lang. Sira malamig. Yeah.
murag. No? Paborito ka to. Ano yan? Buko? Diyan ka. Dini. Okay. Ay, may sabi si Ram. Kala ko di ka nagakan kaya. Ha? Gakan ka kaya? Ako? Paborito ko Kambog yan. mo. Paborito ko dyan yung ano. Chili. Huwag na ka. Magkarakan gulay ha. Mix magluwa gulay. Ayan. Day na. Today pwedeng di makakan gulay ang aki. Sila ka makakanyang gulay. Ta paborito. Yan. Very good. Time para natin nagkakakan gulay ang aki. Oh, di ba? Agad baka kanin si papa mo. Yan. Maman ka agad. Yan. Yummy. Day marang day ko. Naginop na lang si guyaban mo sa taas, kinakan mi subago. Pala to. Day ka nakanamit lay ko. Hindi. Ay, iyo. Itong ano, tinaan mo daa. Nalakan ako dakula. Ito, diba pa? Ha? Diba pa? Ayun ko ito nagadalagan pa nga niya. Ano itong nakabakal na? Nagdalagan pa. Nagdadagong patukan. Sa mahurong. Ay aram ko nang inaanap kay ni lay ko. Jason! Pag nasarda totoo. Magalit matuwa. Ay, magalit. Binili na may mga subago. Nag-ano? Anggot? Iwaragan nga si lay ka. Dae? Dahil na nga ako makakaiba. Naku bata ma, luto pati ako wara at yan. Ayun, nagsasabi ako di na makakaiba sa vlog. Tarayo na ako sa imo. Maray nag-chat sa ate mo. Ikaw ni chat? Bako sa ate niya. Sa ate ang nanginutan. Sige. Dainan pala. Basugo na lang ako. Basugon ka na? Icholo. Bako. Yung so.